Hello mga ka-oms, ayan, andito na naman tayo sa breakfast natin, no? Ayan, ganun talaga ang mga baklang Bisaya kay pobre way lamisa, no? Magtiis-tiis na lang taan eh. So ito ang breakfast ko para sa proper diet ko. So 2 itlog at ito mga saba, kung sa Bisaya pa kordaba, no? So yun ang kainin ko. Ano ba yun, nagbukas-bukas ang pintuan. Sandali lang. Ayan, ginaharangan. Tapos, siyempre, meron din naman akong tilapia, no? Yung pinakaulam ko, yan, tilapia din ako. Tapos, meron akong tsaa. So, itong tsaa, mga ka-oms, aabutin to ng 1 araw ko to. Ginatipid-tipid ko lang yan, no? Ginatago, pagkati mag-inom, tago mo lang siya. At ito naman yung tubig ko, siyempre, yung tubig ko may lemon, no? May halong lemon. So tara, kaon na ta. Ayan, para sa proper diet ng baklang Bisaya. So, mga ka-oms, no, 2 weeks na akong walang kain na kanin. So, napakabundat talaga ng tiyan ko. Parang 9 pregnants ako, no, dati. So, ngayon, 2 weeks na walang kanin. Ito na laging kinakain ko. Kain.